Hello mga idol, sumayong adlaw. So for today's video, atong tanawon ang bagong munisipyo diri sa Bilyaba. Before tambato sa bago, ato sa libuton, handaan. Sumao da ititiri ang mayor's office. O nga, asodlo na po nato, handaan nga municipal hall. Let's go! Hindi ko na sana pinagmasdan ang iyong kagandahan at hindi na rin pinansin pa bawat ngiti mong may So gaya. mga nahiring sulod mga idol, sunahadi ang naka-parking ang mga rescue unit sa Bilyaba Municipal. So nadihan niya, mausa dadiha ang daan niya Municipal Town Hall. So padayon na ka diri sa unahan mga idol. Yan nasa diri itingin kung di na kada mag-withdraw kwarta. Yan mo na di ang office. Nalibot ka diri. Kita sa nato dihaan. Mayor's Building. Thank you. Yan po na ang front sa Bilyaba Town Hall mga idol. Handaan na siya mga idol. Diyan kinalibot naman na itong daan. Automatic. At natapadong sa bago na munisipyo. Natuan na kini sa kayangian. So let's go. Biyahe na ta, patulungan to. So gikan na ita diri sa kahigit mga idol. Anata tipas unahan sa tulay. So maon na nitri mga idol ang kahigit bridge. Biya sa unahan, may kalsada diha. Patuho. So anata diha sulod mga idol, kay padulo mo na to sa kayangian. Kaya mahusad na nga ito padulog sa munisipyo. Kanya ato sa malabihan niya mga idol, ang Bilyaba Institute of Technology. So ka na mga idol na building, mauna siya ang college din sa Bilyaba. Kaya pwede na tayo ang eskwela po o niya layo-layo pa man to siya. Automatic transition na lang diretso diri sa bagong nga munisipyo na nakanay mo ta sa kayandian. Kung mauna nito yung mga idol, ang bago ang municipal hall. Enjoy the view sa bago na munisipyo. Hindi ko na sana pinagmasdan ang iyong ganda at hindi na rin pinansin pang bawat ngiti niyong may gayuma. Dahil sa akala ko hindi ako ibig sa'yo, ikaw pala ang aakit sa puso ko. Kaya ngayon'y laging gulong-gulo ang puso ko at isipan. Araw-gabi ay pangarap ka at sa tuwin ay lamawalisa. Dahil ba ang puso ko'y labis na umiibig sa'yo, hanggang kailan matitiis ilihim ang pag-ibig ko. Ano ang gagawin sa utos ng damdamin, o para bang akin na kahirap pigilin? Sana'y unawain ang pusong sa'yo'y baliw. Nais kong malaman mo na inibig kita. Hindi ko na sana pinagmasdan ang iyong kagandahan at hindi na rin pinansin pa bawat ngiti mong may gayuma. Kung nag-aabot pa ka diri nga video, kaya nga libot pag-like o share o i-follow na lang po ang akong Facebook. Ikaw pala ang aakit sa puso ko. Tinagwa ko mga inla, mga taga-Binsaya. Was-was. Ano? Daghan sa mga inla, daghan! O dili na lang takuto. See you sa atong sunod na video. Thank you!